Hello guys, good morning na naman sa atin. Welcome back ulit sa ating munting channel. Yahoo! So, meron naman tayong project, BULLPUP. BULLPUP na naman natin to guys. Ito, Predator. Bahala ka sa buhay mo. Yan o, Predator. Yan, 177 na Android. Yan. Masyadong mahaba guys pag nag-hunting. Hindi totoo yan. Kaya BULLPUP natin siya. Sana subaybayan nyo guys yung video natin, yung pag-convert natin ng BULLPUP nito. Yan, sige guys. Ito yung trigger niya guys. Yun o. Ito yung papunta sa kalabitan niya. Tapos nakabaluktot siya. Tapos ito ititrig natin din sa isang butas niya para may guide siya. Ganyan. Yan, ganyan. Tapos baluktot na naman dito siya. Kasi ito na yung kalabitan niya. Okay. Tapos ito naman guys, kaya nilagyan ko ng ganito para ito ay ihukay ko to sa kahoy para hindi siya gaganon-ganon. May slide siyang ganon, hindi siya aalog-alog na gano'n. Yan guys. Yan lang, simple lang. Itulak lang. Para hindi komplikado. Okay guys, gawa na tayo ng ano niya, yung drawing ng bat niya. Ito yung bat niya. Yung design ng bat natin. Yan. Okay. So patapos ko na guys sa furniture shop. Sige, tabayanan nyo guys. 2 hours later. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas. The next day. Ito na yung bat niya guys. Napatapos na natin. Yan. Tapos na sa furniture. So ihukay na natin guys yung airgun yan sa ibabaw. Sige guys, antabayan na yung paghukay natin. Stay tuned lang. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not
just a boy. Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Ayun guys, kalapat na siya. Kalapat na yung organ sa kulat. Yung susunod natin itong ano na. Ito. Yung trigger mechanism niya. Ito na yung sunod na ihukay natin. Sige guys, stay tuned. 7 hours later. Ito na guys, yung ano. Nilagay na natin yung trigger niya. Yan. Talagay niya siya. Yun. Try natin yung kapok. Yun. Talagay natin. Yun, lakas. Okay guys, stay tuned lang. Hukayin na natin itong ano, yung bat. Ito. Ilalabas natin yung design. Yan. Sige, stay tuned. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My name. One eternity later. Yun. So, natapos na natin yung BULLPUP natin guys na predator. Yun, papakita na natin. Ito siya. Yan. Wala kaming pakialam! Yung predator natin yung BULLPUP. Ginawa natin yung BULLPUP. Yun. Ito guys, yan siya, tactical predator na 177 Indonesian made. So ginawa natin BULLPUP. So sana nagustuhan mo guys yung video natin ngayon. Yan. Ayan yung screw niya. Pinalalim siya ng black. Black yung kulay natin sa bat natin. Sana nagustuhan niyo yung video natin guys. Yung mga bago pa nung padaan natin channel. Huwag mong kalimutang subscribe yan para makapanood ka pa sa mga video natin sa sunod tungkol sa mga helga. I-hit mo na rin yung notification bell para sigurado kong update yung may bago tayong video. See you guys.
Salamat ulit sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video natin. Kahit simple yung mga video. Mga paggawa ng ganito. Mga bulpa. Mga bat. Okay. Okay guys. Shout out lang sa lahat ng nanood. At ng subscriber natin. At ng silent viewers. Okay guys. Hanggang sa next video na naman tayo magkita-kita.